Pa, bigyan nyo na. Oh, okay, ganda ng harapan nila. Sanay patayan na. Patay na Junix. Patay si Junix. Paparehas to dito. Tigre ba? Igo na. Patay na Yelo. Oh, tripa. Patay na Yelo. What's up mga Ajay, no? So good morning. Ano to? Dali pasok mga tayo dito mga Ajay. Explain ko sa inyo, no? Yung laro nating explain ko sa inyo mga Ajay yung laro nating kahapon, no? So napalaro tayo kahapon mga Ajay. And good news, no? So kasi nakapag-video tayo. Pumayag sila, no? So napakasaya naman ng laro doon kahapon. So grabe yung kantsawan yan pa una-una, no? Grabe yung kantsawan doon, nakakatuwa. So maraming comeback na laro. Ano ba? Mayroon doon basta mga Ajay. So yung mga i-upload ko mga Ajay, ilang video nung mga naglalaro din doon. Tapos yung video ng mga gagamba natin. So yung mga unang laro natin mga Ajay, hindi natin na videoan, no? Kasi late na tayo nakapag-video kasi nga alangan ako mag-video nung mga ito. Pero yun, game naman yung mga taga doon. So okay lang sa kanila. And thank you po. So pumayag sila, no? As long as i-blurred natin yung mga mukha, no? Kung makakuha man sa video, so i-blurred po natin yun. Para sa kapakanan din nila. So what we will do mga Ajay, so tignan nyo na lang, makikita nyo, no? Kung paano lumaro din yung gagamba natin, paano lumaro yung gagamba nila dito. Tapos yung rules nung gagamba nila, no? May mga laro tayo mga Ajay na, no? Goods naman. So kung sa Manila mga Ajay, meron tayong kung sa Manila meron tayong line of death, no? Yung sa gitna, hindi na makalusot. So dito sa amin mga Ajay, meron sila dito 3 steps, no? Pag tiniktik yung gagamba nyo, tiniktik ng stick ng gano'n, no? Nasa ganyan siya sa ruweda. So pag inaabot ng 10 yun mga Ajay at hindi gumalaw, no? 3 step, no? So bibilangan ka ng isa, puntos na nung kalaban yun pag mabagal na. So makikita nyo dito yun mga Ajay, may laro tayo na gano'n na kung saan matapang sa matapang yung gagamba, no? Tumakbo yung gagamba ng kalaban, pero sobra na yung lagkit ng gagamba mga Ajay, pumalo na, sumipa na, no? So kagat na ng kagat ng stick, di na siya masyadong naglalakad. Kahit mamatapang siya mga Ajay, kahit siya pa yung kagat ng kagat, hindi na kasi nakakapag no? Yun yung rules nila dito. So bawal ka gumamit ng OD dito mga Ajay. Baka yung sobrang load yung mga ganun, tablado ka dito, baka di maglakad yung gagamba mo. So yun lang, no? Sana mag-enjoy kayo dito. And abangan nyo sa dulo, shoutout tayo. So yun lang, maraming salamat po. And yun, sana mag-enjoy kayo. Ngaling, wala na mo niya. Dawag mo sa pilo na yung kwan. Isa. Dawag sa pilo ang kwan. Tungko. Ngaling mo. Sabi mo! Sarap naman ng tayo. Masandi, wala pa. Wala pa, huwag ka muna mag-awit. Mamaya, makagatan pa. Magkaibigan ko tayo. Magkaibigan kami ngayon. Yung kalaban na naman. Naka-official. Official na yung kalaban. Ito na ang kalaban natin. Kalaban naman natin. Magkakampi tayo ngayon. Ay, harapin natin yan. Harapin natin. Harapin natin. Hindi pa naman tayo. Okay? Okay. Pag ganun lang tayo. Putang ina, nagparang. Kaya na perde, may nadaog. Hindi umaway. Totoo ba ito? Ito sinasabi nila na may kaibigan na nanalo. May kaibigan na talo. Gano'n na nga. Tanggapin nyo na. Wala talaga ito. Tanggapin nyo lang ang katotohanan. Ano masasabi mo? Hubas lang. Pupsa lang yun. Para malaman natin yung turatura at saka kwan. Kahit hindi na pabasan kayo, diri man tang ang pabasan Pero ta. kailangan din tayo. Okay. Nandiyan na. May away. Pagalit, may away pa. Patuloy. Patuloy. Isa pilo. Uy, nakagatan. Nice. Marami tayo. Naigo. Tamaan siya, tabigan. Uy, sorry. Ay, tamboy na buli. Sino nakagatan? Wala.
Ibantay mo lang kaibigan. Ibantay mo lang kaibigan ha. Huwag mong birahin ha. Dalawa. Ito pa. Wala na. Wala na yung sa atin. Huwag mong wrestlingin. Kaya yan. Pabsan na nay. Patay si Junix. Gid. Patay na si Junix. Patay si Junix. Ay, gago ni wrestling. Hoy na kwan. Patayang payat. Patay na ng payat. Patay. Okay, bayad tayo. Payat ang payat. Patay gusto ng payat. Ang payat na. May kaibigan na namang nanalo, may kaibigan na naman. Ang taba, mataba na. Eh pero yung marunong na mga kaibigan ko dito rin nakataya. Ay nako. Sakit ba? Alam niyo naman. Dughan, Gid. Gidughan. Ito na naman. Di kumos-kumos. Ano, dos. Yes. Uno, dos, tres. Ano dos, tres? Otso. Napusod talaga mga kaibigan. Mga kaibigan. Bigyan nyo na. Oh, yun na. Nagharap. Kalipusan ay patayan na. Ilapit mo. Ang ganda ng laban. Wrestling. Tang ina mo. Ganda ng laban. Ano na ngayon? Stop. Ang laki. Pwede nang iskorto. Nagsakaman ng isa. Oh, Nagkaalaman na. Din pa. oh yan, andyan sila. Oh, sige. Kalaman na. Kalaman na. Ang lakas na, malaking pa ng kaibigan ko. Ang laki ng kamay pala. Gagambino versus. Nagkalaman na. Gagambino. Nagkalaman na. Oh, tang ina na, talo tayo. Nagtako. Sana din. Nagtako ang tiil niya. Nabigla mo. Sento yung mata na. Ipakita ang reglo. Ipakita ang reglo. Gagambino. Gago ka. Wala na. Makakarating ito sa vlog ko. Patay. Patay na ako. Parehas to dito. Tigre ba? Igo na. Patay na yelo. Oh, tripa. Patay na yelo. Tigre naman. Sa tigre pa. Sa tigre pa. Sa tigre pa. Pilo man siya. Gago. Ano nga pilo man? Tablitas. Pusod. Oo, mahanapat ka na kamay. Sige lang. Oops! Stop! Stop nga. Why sing matapos nga kwan. Sige. Kagat. Patay na siya. Sakadagan. Awa. Oh, sambod. Bakit di mo pa strip yan? Takaw ah. Tingnan mo. Gawin natin boss ha, kaya nag-agat ng... Pwede kunin. Pagkatapos strip. Masakit kasi yung sa dughan niya na nakagat. Din kaibigan. Wala yan. Tabla. Ay puta na umusok na. Tabla na lang na. Tabla na lang na. Dari sa sa mo. Ken, din nga na Ken. Jack, 50 ta Jack. Bakit Bisaya naman ka mo? Jack, Nagbisaya ka mga ngurong. 5 ka. Jack 50 ta dito ko. Dos lang ko. Ara, pila sa kanya Rex? 7. Dota 2 na lang ta kay Marta lang manunod. Piso lang ko. Oh, dos iya. Bibi ka mo. Dusko. Dos ako basta. Asa ko kami sigwas na lang kay damang mo na. Ito mga kaji ha, tignan nyo tayo. Dito kami ha, dito tayo idol ha. Dito tayo idol. City Sugala. Adre pa dos Tigre lang. na itim. Hindi makikita nin damang. Dre pa dos lang, dre pa. Makapal yun, makapal. Tiger. Tigring itim. At saka makapal. Uy ko. Yun. Yan na, maganda na. Third na kaigo. Balot ka ko. Yun. Grabe kalikot pa. Makita. Okay. Sige. Okay, patayin mo na bang. Grabe. Op, lamang tayo ng isa mga idol. Tama tungimbol mo na boxer ka na. Lamang din ng isa mga idol. Tulips gitu sila. Naunahan kanina sa kamot igo. Abi mo ikaw nakapauna ha. Abi ko balot ako. Pwede. Op, surrender. Patingin lang boss be. Surrender na. Ang panalo. Itong panalo. Ganda. Wow. Very good. Siya pa kamo. Very good. Yun lang mga kaji. So nag-enjoy kayo doon sa mga napanood nyo. So maraming salamat sa laging pagsuporta sa atin. So
Pupuntahan pa tayo ibang lugar, no? So pag nadayo natin yung talagang dun sa big time mga Aji at pinayagan nila tayo dun mag-video, no? So gusto ko sana nga paitanin yung mga Aji, pero na marami basta yun mga Aji, kasi pandemic ngayon, mahirap na mag video tayo ng maraming tao. Mahirap na mag-video tayo ng maraming tao, no? And ipakita yung mga mukha nila, pero sa tulad ng mga Aji, masaya. So probinsya kasi, no? So mga luto-luto pa sa gilid. So yun lang mga Aji, and special shoutout ko lang sa inyo, no? Matagal tayo nga pag-shoutout. So shoutout nga pala kay Arjo PH, kay Nino de la Cruz, so Gerald Diaz, maraming salamat po. Kay James Louis Chua, so thank you sa laging pagsuporta, no? Sa mga kaibigan ko, kay Marquez, so and kay John Mark Castaneda, no? Nanalo yan siya dati mga Aji, naalala ko sa John Mark, no? Nagkita pa kami nito sa may MRT station, no? MRT station, tapos sa may McDo. So yun, God bless sa'yo, pre. So lagi ka pa rin nandyan, and sa lahat ng mga sumusuporta pa, no? So shoutout din kay Charles Gigo, so and tingnan natin yung latest video natin, no? So mention ko lang kayo, Eagle Lodi, so pa-shoutout daw, and kuha na ako ng isa, no? So si Spider Lex TV yun, shoutout sa iyo, sir. And kami Jamal Awing. So yun lang, maraming salamat po, and good morning, no? Sana ma-upload ko agad to, so panood nyo, and yun lang. God bless you all and stay safe.